Dala ko po at pinapaabot ko sa inyo ang kasiyahan at ang pagbati ng ating butihing Senador Antonio F. Trillanes IV. Bagamat hindi ho siya makakapunta ngayon, sana ho ang feeling nyo ngayon hindi kayo lugi. Bakit? Siguro naman, kita nyo naman yung pinadala niya. Hindi naman masyadong talunan, di ba? Kung tutuusin, lamang na ho si Senador sa akin ng isang paligo. Joke lang ho. Gusto niya ho talaga pumunta dito. Alam niyo po si Senator Trillanes has always put a premium on education. As a matter of fact, kahit kung nakakulong kami, marami ho sa amin nagpatuloy mag-aral. Doon sa mga tapos na ho sa kanilang mga kurso, tulad ko, nag-aral ho kami ng masters. Na nakakulong ho ang katwiran niya po, it is only through education that we are able to obtain peace and development. And in our case, nung nakakulong kami, it is only education that can free our minds. Di po ba? Sana ho, naniniwala ho tayo doon. And I'm sure you believe that, kaya nga ho kayo yung nagpursige para matapos ninyo ang inyong mga kurso. Alam niyo, kapag ako'y naaatasan na magsalita sa isang graduation, ang palagi ko hong iniisip, medyo problema ho yan. Bakit? Kasi ho, at tanong ko dito, simula sa ating university president at kahit si Pomlito, sino po ba sa inyo, sir, ang nakakaalala sa mensahe ng inyong graduation speaker nung kayo'y nagsipagtapos? Wala akong nagtaas ng kamay, di ba? Dito sa mga parents, sino ho sa inyo nakakaalala kung ano ho ang mensahe sa inyo nung kayo'y nagtapos? Taas nga ng kamay. Oh, wala din, di ba? Kaya iniisip ko, alam niyo po, palagi ako napapakamot ng ulo. Ano kaya sasabihin ko sa mga magsisipagtapos para maging relevant naman ho sa inyo? Na may pakinabang sa inyo habang kayo'y nakikinig sa akin ngayon. Napakalaking challenge po niyan. So iniisip ko po, nung sarili kong experience, nung nagtapos ako sa PMA. Ang graduation speaker namin nun, si Pangulong Erap. I graduated March of 1999. Isang taon pa lang nanunungkulan si Pangulong Erap nun. Alam niyo, sa totoo, hindi ko ho talaga maalala kung ano yung sinabi ni Pangulong Erap nun. Sa totoo lang, hindi ko talaga maalala. Totoo po yan. Pero po ang naaalala ko hanggang ngayon kung ano yung tinuro sa akin ng aking paaralan. What my school taught me, and more importantly, what my parents taught me. And alam niyo po, makalimutan niyo man yung mga kurso niyo. Huwag na huwag niyong kakalimutan yung mga values, yung mga ideals na itinuro sa inyo ng inyong mga magulang at saka ng inyong paaralan. Pero hindi po dyan nagtatapos ang aking mensahe. When I was thinking about what I should share to you as my message for your graduation, kasama po ng mensahe syempre ni Senator Trillanes, I was brought to my own graduation, hindi nung sa PMA lamang. I also look back to my graduation from graduate school, which was not so long ago. In fact, 4 years ago lang po yun. I was also the graduation speaker nung graduation namin in behalf of my classmates. Kasi meron naman ganun, di ba? Sa kanila po, sino po ba ang graduation, yung magbibigay po ng mensahe in behalf of the students? Ay, yung magna cum laude. Okay. Ako, hindi ako magna cum laude nung graduate ako sa graduate school. Pero, ako yung pinagsalita. So, I am brought to those thoughts nung graduation ko sa PMA, tsaka dun sa AIM. When I graduated from PMA, one thing that they imparted to us were 3 words. Ano yun? Courage, integrity, and loyalty. Yun po yung motto ng aming eskwelahan.
Hindi ko na ho kailangan explain kung ano ang courage, ang integrity at ang loyalty. Alam po natin lahat yan. Nung graduate po ako sa AIN, natandaan ko po, ang sabi ko sa mga kapwa ko graduates, kasi alam niyo po, pag nasa graduate school ka, bugbog ho kayo sa babasahin. Ang dami ho naming mga management guru na sinasabi na maraming mga magagandang mga sinabi. Sabi ko, gasgas na sa amin yan, umay na kami dyan. So yung mensahe ko, hindi ako nag-quote sino-sino mga management experts. Alam niyo sinong kinote ko? Isang singer na ang pangalan si Jason Mraz. Meron ho siyang kanta. Sabi niya, live high, live mighty, live righteously. Sa madaling sabi ho, when he says live high, taasan ho natin yung ating mga ambisyon. Yung ating mga goals sa buhay. Live mighty, alam po kasi natin, sa kada pagdating ho ng araw, ay panibagong pagsubok. So lakasan ho natin yung ating loob. Pangatlo, live righteously. So obviously, that also speaks of the PMA motto of integrity. Maging totoo kayo sa sarili nyo at maging masunurin kayo sa alituntunin, di lamang ng batas, kundi sa alituntunin ng ating Diyos. These are very easy to remember. Alam nyo, kalimutan nyo na ho yung ibang sasabihin ko ngayon. Huwag nyo lang ho kakalimutan that you have to live by a certain ideal or ideals. And what are these ideals? Ito po yung mga tinuro ng magulang nyo. Ito po yung mga tinuro ng ating institusyon, katulad ng Bulacan State University. Pero gusto ko rin pong maging praktikal ang aking payo sa inyo. Hindi naman ho tayo nalalayo sa edad. Di po ba? Ako'y lamang-lamang sa inyo ng 15 taon. No, I'm already 38 ho. So most of you are in your 20s or your early 20s, I should say. So the only relevant advice I can give you is when it comes to your choice of a career and your choice of your life outside your career. Bakit po? Marami sa inyo dito, baka may plano ng magsipag-asawa. Sino po ba? Taas na ng kamay. Magtapatan tayo dito. Sino po ba may plano ng mag-asawa? O yung kasal na? Oh, may gusto mong magtaas doon. Medyo nahihiya pa. Wala akong problema dyan, ha? Huwag ko tayong mahihiya dyan. But I'll deal with that later. Why a career? Not a job. Magkaiba po yan. Ang trabaho ay trabaho lamang. Do not choose a job, choose a career. Bakit po? Sa Tagalog, karera. A career is something you do not just report to work for. Yung 8 to 5 na sinasabi. Ang career po ay yung binubuhos nyo, ang inyong talento, ang inyong isipan, inyong puso, at inyong oras. All of those, your talent, your intellect, your emotions, your time, lahat po yan are in short supply. So, ang una ko sa inyong advice, choose a career. Bakit po? Kung paano nyo po aalagaan yung pamilya nyo, kung kayo po ay nasisiyahan sa inyong karera, kaya-kaya nyo rin pong alagaan at bigyan ng oras ang inyong pamilya. Pero pag kayo'y hindi nasisiyahan sa inyong pinupuntahan na trabaho araw-araw, pag uwi nyo sa bahay, kayo rin po hindi nasisiyahan. Choose a career, not a job. Marami pong nagsasabi sa inyo, huwag nang maging pihikan masyado pagpipili ng unang trabaho. To some extent, I agree with that. Pero kailangan nyo rin hong pipiliin yung unang trabaho na magbibigay ho sa inyo
Hindi po ng malaking sweldo. Although money is important, let me make that clear. We all need to be employable, responsible, tax-paying citizens. But ang sinasabi ko po, do not just choose any job. When I was researching for the best message to impart to you, it brought me to the message of one professor in Harvard, a message which he gave to the graduates of Harvard in 2011. Sabi niya, when you choose a job, you do not choose it because it pays the most money. The job that will make you happy is a job that will challenge you. Okay? It will challenge you. It will allow you to grow. And it will allow you to obtain achievements. Not money. Tandaan nyo, hanggang dito lang po ang maipagdadala sa inyo ng pera pagdating ko sa kasiyahan. If you want to bring yourself to a higher level, piliin nyo yung trabaho na magbibigay sa inyo ng challenges, na magbibigay sa inyo ng growth, at magbibigay sa inyo ng achievement. And the achievement that will make you happy ay yung mga gusto nyong gawin. Di ba? Mahirap yung bibigyan ka ng award ng best in ganito-ganito when you wanted to be best in something else. Bakit po? Kapag gusto niyo po ang inyong ginagawa, hindi na ho trabaho yan. Ang tawag ho dyan, hilig. Ako, tatanungin niyo ako, gusto ko bang magsundalo? Ang sagot ko po, simula pa nung maliit ako. Nung in-interview po ako ng aming guidance counselor ng high school, ano ang gusto kong maging? Niranking ko po, top 3, number 1, soldier. Number 2, lawyer. Number 3, journalist. Hindi ko kayang tampanan lahat yan. Pero, nagkatotoo po yung pagiging sundalo ko. Nagpunta po ako sa PMA, nag-graduate ako, naging sundalo ako. Pero, di ko lang po alam. Siguro, ang Diyos nakikinig talaga kapag kayo'y nananalangin. Hindi man ako naging abogado, nakapag-asawa po ako ng magiging abogada. Gusto ko po sana ipakilala sa inyo ang aking dating kasintahan at ngayon asawa ko, si Maria Paz. Ayan po siya. So, if you can't be one, marry one. Yan, kasama yan sa advice ko siguro. Bagamat hindi ho ako naging abogado, tayo po ay bilang kongresista, katulad nung panahon ni Congressman Lito, tayo po ay nabigyan ng pagkakataon na magpanday ng mga batas. So ano pa ba mas gaganda dyan? Hindi ka nga abogado, pero mambabatas ka. At hindi rin ho ako naging journalist. Pero ang trabaho ko araw-araw, kasama po yung pakikitungo sa media, araw-araw, halos. So alam niyo po, kung gagawin niyo yung gusto niyo, hindi po mabigat yan, bukas po ang inyong loob na gawin yan, hindi po feeling trabaho yan. Magaan ho yung loob niyong pumasok araw-araw. So choose a career, not a job. Because a job only pays you money, but a career can give you fulfillment. Pangalawa, do not compromise on your principles. Compromise on everything else, but not your principles. Bakit po? Pag may pinagbigyan ho kayo sa prinsipyo nyo, sige, pwede na yan. Lulusutin ko na yan. Maiipon po yan. Matututo kayo sa maliit hanggang lalaki. Hello, ate. So from being Hindi, ate, nandito ako sa graduation. from being people who merely say white lies. Alam niyo white lie, di ba? Yung maliit na kasinungalingan, gagraduate kayo sa Ingat naman.
malaking kasinungalingan. Sa malaking kasinungalingan, mag-master's degree kayo sa pagiging kriminal. And by the way, being a criminal does not only mean killing people, murdering people. If you cheat on your taxes, if you cheat your company, o kung nasa serbisyo publiko ka, nangungulimbat ka, criminal ka rin ho. Wala kang kaibahan sa mamamatay tao at sa rapist. Pare-pareho krimen ho yan. Pangatlo, siguro natatanong niyo ho, ano po bang dapat na pasukan na industriya? Hindi ko ho masasagot yan. Pero sasagutin ko po yan sa pamamagitan ng pagbabahagi sa inyo kung ano ho yung mga nangyayari ngayon sa mundo. Sino dito sa inyo ang nakakaalam kung ano yung bansa na pinakamalaking source ng manufactured goods sa buong mundo? Who can guess? Business ad. Pakilaksan naman. Very good, China. Alam niyo po ba na ang China, in a few years time, mawawala na po sa poder na maging number 1 source of manufactured goods. Tinataya po ng isang research institute na ang pangalan McKinsey. Sabi ng McKinsey, in 10 years time, the manufacturing base of the world will go to 16 countries. You want to know which of these countries are? Okay. Vietnam, Cambodia, Brazil, I'll mention the 4th. Guess which the 4th is? Philippines. Very good. So what does that tell you? If we are to be a manufacturing, not naman capital, kasi paghahati-hatian na ng buong mundo. If we are to become a manufacturing destination, ano ba kailangan? Hindi lang mo manggagawa. Because you know what? Manufacturing will become an automated industry. So hindi na ho daily wage workers ang kailangan doon. Ano po ang kailangan? Engineers. Mechanical engineers, industrial engineers, computer engineers, IT, managers. Tandaan po natin yan. Yung mga marunong magdisenyo ng produkto. So think about that. Hindi ko sinasabi sa inyo, ito yung pasukan nyo. That's the first trend. Second trend, alam niyo po ba na tayo'y, ang sabi nila, we are now living in the Black Age. We are now living in the Black Age. Sabi nila, computer age, tama yan. Sabi nila, information age, tama din po yan. Virtually everything, halos lahat po ng bagay, ikakabit na po sa isang computer. Relo, cellphone, tablet, desktop, lahat po nakakabit. Kahit kotse ho. Yung kotse, pagdadaan ho sa expressway, di ba merong pass card? Yan po, may microchip yan. Nakakabit sa computer yan. When you have computer, you have plenty of data. So what does this tell you? Kailangan ho natin ng mga computer programmers, computer engineers, data analysts, so on and so forth. That's the second trend. Third, sabi nila, the growth of the global economy will be centered in Asia Pacific, especially in the region we call China and Southeast Asia. Ang problema po, the growth will be centered in Asia Pacific, the United States,
Europe and Japan will experience what we call a demographic winter. Ano po yun? Demographic winter. Ang ibig sabihin po, mas marami na po ang may edad 60 pataas kaysa edad 21 hanggang 59. Bakit po importante yan? Because those at the age of 21 to 59 are those who work and earn money. Pagliliit po yan na porsyento ng populasyon at lalaki po ang porsyento ng populasyon na matanda or those 60 years old and above, ang ibig sabihin po niyan, kukunti na lang yung mga kumikita na magsusuporta sa mga mangangailangan ng tulong. But kabaligtaran po ang mangyayari sa Pilipinas. We have a population bulge. We will have more young people in our population than in any point of our history. So we will have more working age people. Maganda po yan. But at the same time, challenge po yan sa inyo. Bakit? Marami ho kayong magiging kakompetensya sa trabaho. So the better you are at what you do, remember my first advice, choose a career. The better you are at your career, the better your prospects are for the future. Tandaan niyo po ito. Kaya kung natatakot po kayo na hindi matuloy ang K-12, huwag po kayong matakot. Alam niyo bakit? Ang sabi kasi ng K-12, you need to be at par with your peers from other parts of the world. Bakit? Kasi po, for so long, we have relied on sending our people abroad to work as OFWs. Pag nangyari ho, nag-shift na dito sa Asia Pacific ang paglago ng ekonomiya ng mundo, hindi nyo na ho kailangan mag-abroad. The jobs, the growth will be in our country. So huwag nyo ho munang isipin lumabas. Wala kang masama pag lalabas ho tayo para magtrabaho, but I'm saying, baka aabot ho yung panahon na hindi na ho kailangan mag-ibang bansa. Bago ho ako magtapos, may mensahe po ako sa ating school officials. Nabanggit ho kanina, pinaghihingi po ng paumanhin yung hindi pagpunta dito ni Senador. Ganito po ang gagawin natin. Nabanggit ko na po ito kanina. For each time that the senator is not able to make it to a graduation, alam niyo ang nangyayari? All the more he is encouraged to give back to the school. So, sinasabi ko po ngayon, pag alis ko po dito, ang una-una ko pong gagawin, sasabihin ko kay Senator Pilares, Senator, nakita ko po ang nagawa ng Bulacan State University Sarmiento Campus with the little that it has. If you give them more, they will be able to do more. So hopefully, we will see more graduates next year. Sa tulong ho ng mga katulad ni Congressman Lito Sarmiento, sa tulong ho ni Senator Antonio Trillanes. Okay po ba yun? Bilang mensahe ko rin ho sa inyo, pagdating ho ng panahon, huwag niyo hong kalilimutan ng inyong school. If you have the chance, and I always say this, I live by what I say. I have gone back to PMA to teach the cadets several times. Kahit nung kongresista na po ako. Pumapanik po ako ng Baguio para magturo ho sa mga kadete. I go to the different schools of the Armed Forces of the Philippines to teach our young soldiers and our young officers. Pag may pagkakataon ho kayo, bumalik ho kayo dito para magturo. Kung hindi nyo ho forte ang magturo,
bumalik po kayo dito, isama niyo yung mga batchmates niyo, mag-fundraising po kayo para sa inyong eskwelahan. Can the graduates of 2015, all of you, give that promise when your time comes? Do you promise to come back and give back to your school if given the chance? Doc, narinig niyo yan? Kong, narinig niyo yan? And Doc Mariano, I also make this promise. If you will give me the chance, so I'd be happy to teach or to give a talk to our students one of these days. Huwag kayong mag-alala. Pagkatapos yung graduate at magkita ho tayo, hindi ko kayo sisingilin. Kung naalala nyo yung sinabi ko, pero sisingilin ko kayo sa binitawan niyong pangako. Okay ba yan? Nakusabi ko natin. Okay ba yan? So once again, to the President, the administration, the members of the faculty, congratulations for your job. Well done. Palakpakan naman natin sila. To the parents na nagluwal at nagpalaki, palakpakan po natin sila. And of course, to the graduates. Dito po ha, when I say hip hip, you say hooray, okay? Sa mga magtatapos ng mga graduates, hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Magandang umaga po at maraming salamat po sa inyong lahat.